And yung highest niya guys is meron siyang 6,500 US dollars times 47 pesos. And last 30 days, may posibleng sinahot si Pinilakang Lakbay sa kanyang YouTube channel for the last 30 days. Meron siyang... What is up, guys? Welcome back to my channel. Again, this is Mico chong Kung bago ka pa lang dito, huwag nyo nang kalimutan na mag-subscribe and click nyo na rin yung bell notification para ma-notify kayo kung meron kong bagong i-upload or i-review sa aking YouTube channel. So for today's video, i-review natin kung magkano nga ba yung sinasahod ni Pinilakang Lakbay sa kanyang YouTube channel. May subscribers na more than... 278,000 subscribers. So, paalala lang or disclaimer, this just an estimated sahod and lahat na pinapakita dito is nasa public and the source is uh, social blade site. So without further ado, alamin natin yung kanyang estimated sahod sa kanyang YouTube channel. So let's jump into the video. Okay guys, so andito tayo ngayon sa social blade site ni Pinalakang Lakbay. Okay, meron na siyang uploads na more than 686 uploads and uh, subscribers na more than 278,000 subscribers and video views na more than 38,434,105 total video views sa kanyang YouTube channel. And country PH or Philippines child type people user created last April 21, 2018. So, medyo matagal na rin yung kanyang YouTube channel. So, total grade is B. Okay, makikita naman yung ranking nyo dyan sa baba. Social grade rank, subscriber rank, video views rank, country rank. Sa Pilipinas is na sa 842 rank sa Pilipinas, okay? Rank, people rank Okay, nasa 13,143 Rank, okay? So, titignan naman natin yung kanyang Subscribers count for the last 30 days Kung ilang subscribers nga ba yung nadagdag sa kanya For the last 30 days, okay? So, guys, makikita dito, guys, yung kanyang Subscribers for the last 30 days Nadagdagan siya ng 9,000 subscribers Tumaas ito ng 50.0% So, it means, uh, malaki din naman Yung kinataas na kanyang subscribers For the last uh, 30 days Dahil nga, 50% yung kinataas ng kanyang subscribers. Okay? Tignan naman natin yung kanyang video views for the last 30 days. Tumaas ito ng 37.6% uh, yung video views total niya sa kanyang YouTube channel is more than 1,628,000 views lang naman sa YouTube. So, medyo malaki-laki yung kinikita nito sa kanyang YouTube channel. Okay? So, titingnan naman natin yung kanyang daily estimated earnings kung magkano nga ba yung posibleng sinasahod niya arawan sa kanyang YouTube channel. Okay? So, guys, dito tayo ngayon sa kanyang daily estimated earnings or makita ka dyan yung date, subscribers, video views, estimated earnings. Okay? Daily income niya. So, makita ka din yung daily kung ilan na dagdag na subscribers sa kanya okay so nadagdagan siya ng subscribers noong January 28 ng 1000 plus Okay, nung uh, February 2, 1,000 plus uli And uh, February 6, nadagdagan siya uli ng 1,000 plus na subscribers Okay, so makita yun naman yung video views niya dyan So green lahat, it means tumaas yung kanyang video views every day tumataas Okay, so makita dyan yung kanyang daily estimated earnings So guys, pala lang, ito ay isang estimated earnings Kung anong pinapakita dito sa site na ito Yan lang yung review natin, di natin binabawasan, di natin dinadagdagan Okay, so di na natin babasahin yung uh, lahat ng income niya daily kasi nga uh, napakasobrang annoying na yan and uh, nakita nyo naman si screen and the flash naman si screen kasi pag binasa ko to paulit-ulit lang yung number so baka sabihin nyo na paulit-ulit lang yung sinasabi ko okay so titignan na natin yung kanyang lowest estimated earnings and highest estimated earnings sa kanyang estimated daily earnings okay so kung makita nyo dito guys yung kanyang lowest estimated earnings is noong January 29 na may kinita siya ng 4 US dollars maximum niya is US dollars. Actually, tayo lang sila nung, January, nung uh, February 1. So, nung February 1, may kinita siya ng 4 US dollars. Maximum niya is 66. So, dyan lang yung nagre-range yung lowest estimated earnings niya sa 4 US dollars. Okay? So, yung highest niya dito guys, makikita mo dito, 19 US dollars. And maximum is 311 US Dollars. So yan yung kanyang uh, maximum uh, or yung kanyang pinakamataas na income sa uh, daily estimated earnings kinita niya. Ito noong February 8, okay? So guys, alam natin guys na yung sinasawod or kinikita ng isang vlogger ay nakadepende sa video views and ads. Sa ads talaga yan, guys. Kung walang video views, walang ads na magraran so walang income yung isang vlogger. Kailangan magkadikit yung dalawa, yung video views and ads. Kung may ads man at saka walang mag-view so wala ding income yung, uh, yung uh, channel. So kung may views din naman pag walang ads, wala din kikitain nyo yung uh, channel okay or or yung video na iyon. So ayun lang guys, so kailangan natin i-support yung mga vlogger na ito para tumaas pa lalo yung kanyang income. Although nakaabot na siya ng 200,000 plus. Uh, subscribers but yung video views talaga guys minsan is bumabagsak talaga hindi talaga siya nag-maintain na palagi na lang nagva-viral hindi naman lahat ng content mo or video mo sa YouTube is nagva-viral so minsan minsan flat siya or nagbumababa yung video views so medyo maliit yung kikitain mo doon okay so titignan naman natin yung kanyang daily average weekly average and monthly average kung magkano nga ba ang kinikita niya araw-araw weekly and monthly sa kanyang YouTube channel okay So makita nyo dito guys yung kanyang daily average, meron siya sa lowest na 14 US dollars, maximum niya is 217 US dollars. And weekly average meron lang naman siya sa lowest na 95 US dollars, maximum niya is 1,500 US dollars. And last 30 days may posibleng si pinilaka ang lock buy sa kanyang YouTube channel for the last 30 days, meron siyang 407 US dollars and maximum niya is 6. 1500 US dollars. so medyo malaki-laki na naman din yung kinikita niya sa kanyang YouTube channel but again guys yung views niya guys is hindi consistent kasi uh, mostly kasi ng mga uh, vlogger ngayon is yung hindi nagmamatch talaga yung subscribers count sa video views count okay so minsan may videos talaga na wala pang uh, 5% ng subscribers nila yung video views na sa uh, channel nila okay so ibig sabihin guys kung wari may 1, 1 million kana ng subscribers pero yung views mo is hindi pa umabot ng 10,000 uh, views so it means hindi gusto ng mga tao yung topic mo okay so since Filipino siya so try natin i-times it or alamin natin yung kanyang peso sahod sa YouTube okay so try natin it times sa 47 pesos kung magkano nga ba yung kanyang posibleng sinasahod sa pesos sa YouTube okay so guys kuha lang tayo ng calculator and i start natin i times yung kanyang uh, monthly estimated earnings mag-start tayo sa lowest which is 400 uh, US dollars 407 US dollars sorry times 47 pesos meron siyang 19,129 pesos sa kanyang lowest monthly estimated earnings and yung highest niya guys is meron siyang 6,500 US dollars times 47 pesos meron siyang 305,500 pesos sa kanyang highest monthly estimated earnings sa YouTube. So guys, again, sinasabi ko ito or pinaulit-ulit ko ito sa pag-review ko na yung highest estimated earnings niya is exaggerated. So hindi natin talaga mababasihan yung kanyang highest estimated earnings bagkos doon lang tayo sa lowest estimated earnings niya sa kanyang YouTube channel or kunin nyo yung 20 to 25% na kanyang highest estimated earnings. So yan yung kanyang possibly or exactong amount na sinasahod sa kanyang YouTube channel. But hindi natin mababasihan yung highest only 20 to 25% ng highest estimated earnings So, ayan ang guys, palagi ko ito sinasabi sa pag-review ko. Baka magtataka kayo na sinasabi ko to kasi nga isang YouTuber. So, alam ko kung magkano yung posibleng sinasawad or eksaktong sinasawad ng isang vlogger. Okay? So, tignan naman natin yung kanyang yearly estimated earnings kung magkano yung kanyang posibleng kinikita or potential earnings sa kanyang YouTube channel yearly. Okay? So makita nyo dito guys yung kanyang estimated yearly earnings Meron siyang 4,900 US dollars sa lowest And yearly estimated earnings sa highest is meron siyang 78,200 US dollar dollar. So, try natin yung times so, yung kanyang yearly estimated earnings sa 47 uli. So, ito guys, lahat ng pinapakita dito guys, hindi natin dinadagdagan, hindi, hindi natin binabawasan kung ano pinapakita ng Social Blade site. So, yan lang nire-review natin and yung site na ito is hindi nanggaling sa akin bagkos sa uh, public site talaga ito na uh, credit lang sa Social Blade site. Okay? So, times natin yung 4,900 US dollars times 47 pesos. Meron siyang 230,300 pesos sa kanyang lowest yearly estimated earnings sa YouTube. And sa highest niya is meron siyang 78,200 US dollars times 47 pesos. Meron siyang 3,675,000 400 pesos sa kanyang highest yearly estimated earnings sa YouTube. So, malaki-laki yung kanyang estimated income sa YouTube. So, guys, sinabi ko kanina na estimated, yung highest is exaggerated. Hindi natin mababasayan yan kasi nga nagbabago-bago yung income daily or uh, monthly sa YouTube. So, hindi natin masabi na consistent talaga yung income niya sa kanyang YouTube channel monthly. So guys, meron talagang uh, times na bumabagsak talaga yung income ng isang vlogger hindi palagi na umaakyat lang so pag mag-viral ka so yun siguro guys uh magkakaroon ka ng medyo malaki-laking income but hindi talaga yan consistent yung kinikita mo sa iyong YouTube channel kung isa kang YouTuber so minsan bumababa minsan tumataas so hindi mo talaga ma-predict yan so ayan lang guys pero kung may mga solid ka na fans guys alam mo na yan kung magkano so kagaya nila Idol Rafi Tulfo kagaya nila Ivana Ran Skyle and Niana so alam nyo na yan guys medyo malaki-laki yung kanilang kinikita hindi yan bumababa ba, minsan tumataas lang or nag-maintain lang yung kanyang, kanilang estimated income so guys kung gusto nyo support yung channel ni Pinelak ang Lakbay so don't skip ads and uh, click nyo yung bell notification kasi importante yung bell notification kasi para ma-notify kayo pag meron siyang bagong i-upload sa kanyang YouTube channel although guys, na marami na siyang subscribers, pero pinopromote ko pa. So, ganoon talaga ako guys, pag nagre-review, okay? So, guys, kung gusto nyo man support yung channel ko, don't forget to subscribe to my channel, and click nyo din yung bell notification para manotify kayo kung meron kong bagong i-upload or i-review sa aking YouTube channel. And, kung gusto nyo magpa-review, comment down below kung sino gusto nyo i-review, para alamin natin yung kanyang latest or um, estimated sound sa kanyang YouTube channel. And, kung gusto nyo magpa-shoutout, please comment down below. I-shoutout ko kayo sa next video ko. So, ayan lang guys. Thank you For watching, once again, this is Miko from Miko Chong. Uh, God bless us all, and see you on my next video. At peace, yo.